na yung car ko. Napuno na ng ano. Napuno na sa snow. Hala, ito na, nag-snow na naman. Diyos ko, akala mo ang sarap-sarap pag may snow? Hala, paano na lang to? Ayan, tanggalin ko yung mga snow kasi aalis kami. Hala, libre ng halo-halo. Pwede to kainin? Hala, oh, ang sarap nito gawing halo-halo. Hala, grabe. Oh, ang sarap gawing halo-halo. Hala, grabe. Hala, napuno. Ayan na yung sasakyan. Wala na, puno na sa yellow. Lami ano ni himuon nga kuanday oy. Ayan na yung snow. Hindi na kailangan pumunta sa Ropi o nasa padak lang. Ayan. Ayan. Grabe talaga. Ayun ang baka, wala nang kinakain niya daw mo kasi nagpurong snow. Ayan, puro snow.